crookedtbeats.com. Malamang na paralisa sa minsan magsaka na bagong tasa kamong kasama ka sa mga dapat na mabuo matarauga sa pagdadala ko ikaw ay isa sa mga nagibang na minsan na sa may kami na mag-iba. Come on nigga, parang hindi ka naman nasanay mabigot na maging kasabilan ng mga una na may naginulabi kung di ka sa kami kinikilabutan na dapat matuto ka na mga code. Kung ngayon mo agad alam mo bagay dapat palitin mo na mapakabog ang yung didem sa pagkakataong ito lapat sa makin ang dapat na pangilagan nyo gago ang try mo lang na pumalag para mas alam mo maramdaman nakakibakan na pagka mo na pesa tinataglay mo na katangahan. Pasukin na kera na, di kayang matibag ang mga kalaban na ulo dahil sa panibag. Sino ba nagsabi sino dali sa ating dalawa kung ako mismo at tumawag sa mga kupal na di matibag daw. Mga ulo kami na ang bumalit sa veteranong itinurin nyo wala namang hapit-hapit lamang sa patalim kami na ang bumalit. Mga kupal na di imusod kami lang ang bumalit. Ang katulad namin na makatang malayo na rin ang katanagan na di nyo rin kayang abutin. O di ba kasama ang mga sundalong matitibay para po sa mga bobo sa laro na di umusigaw. Buhay na babalatan ng mga tapalasan na lang pamalakas at mamatigas-tigasan lang pala. Kala mo ba kaya mo tapos na mga kalagkata sa dyawa lang at tinuturo ng mga bumo ng mga inutil at nangalahan. Sinek, pinapipitik, nagitek, lintek, muntek, pinitik, maltik, saltek, magsek, talagang siksek, halatang talsik, talabang lintek. Mauna ka na mga bobo na, burubo ka na, tumakbo ka na, binabo ka na, mga bobo na, ginagawa na, pinataog ko na. Pinipig ko sana mga kalaban na tinatalaman ng mga metapora, tinatakala ng mga matabang-tapang, panlasa na matabang. Binubuto ka ng mga bato ka ng mga konsepto, pagbigba, pinagliliyang mikropuno, talatang nagbabaga. Ang mga balakid sa amin, sumala para manalangin. Bakit kasi wala kang sinasan ito? Akala mo lang na kaya mo bang isang batang makakatilaruin ang buang pagdating sa lupa ito? May bato ka na naman pag-aaralan pero sa tingin pwede pangit kakaya nila kung ako na sundan na bakas na ngayong ito. Nakakalito, hindi na tupik pa mga linya sumusunod na papel na pinilas, pilas. Di ko na kailangan magpakita, gilas. Iwas ka! Kung ayaw mong matamaan ang pinakabala kung mga bala di mo mawila kami ang hindi ka pa ka naman yung sunduran to. May paspas na general na sikat, matikas. Curse 1 and 187 months. Kulang ba isang buhawi na hindi mo na mawari ang bulwagang intabla?